Hello po, magandang araw po sa inyo lahat at welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto po tayo ng dinengdeng. Ito po ay sari-saring vegetable. So meron po tayong string beans, talong, sili, ampalaya, saluyot. Tsaka yung sahog natin yung mussels na wala ng shell. So ayan po, nagayat na, ganyan po ang gayat. Ampalaya, sibuyas, kamatis, okra, beans, string beans, saluyot, talong, tsaka yung like I said, yung mussels. Wala lang shell. So ayan po, magpapainit po tayo ng 2 cups of water. Lagyan po natin ng 5 tablespoon na patis. Tapos po, lalagay na natin, talagang mauuna po yung saluyot. Kaya sabay-sabay na ho yan. Maluluto po lahat yan. Tapos po, ang susunod natin yung talong kasi medyo matagal-tagal na yung maluto yan. Talong. Pero dahil nagayat ng maliliit, kaya okay lang. Yan, sibuyas, palaya, kamatis. Yan na po. Halo-halo na yan. Maluluto po yan. Promise. So, ayan po. Ito po ay Ilocano dish. Kaya kung sa Pilipinas, sa Ilocos region, yan po. Lagi pong dinengdeng ang inuulam. Tapos na po, sunod natin yung mussels. So, makaasawa po kayo ng Ilocana, talagang dinengdeng, magsasawa po kayo sa dinengdeng. So yan po, tatakpan natin siya. At this time, ilalagay po muna natin sa high heat, pinakamalakas. So, yan, tatakpan. Ayan po, medyo kumulo na siya, medyo para even po ang ang pagkaluto. Halo-haluin lang. Tignan yung talong, hindi pa masyado luto, kaya haluin po natin siya. So, ayan po. So, ayan na po, malapit na po siya maluto. So, maraming salamat po ulit sa inyong papanood at sana po ay patnubayan po kayo ng buong may kapal. So, ito po ay Ilocano dinengdeng with saluyot, mussels, ampalaya, string beans, okra, at talong. So, thank you po sa inyong papanood at sana po ay pagpapalayan po kayo ng po may kapal. God bless po sa inyo.